baka maligo sa gilid. Pero lalakarin lang namin guys, malapit lang naman yun. And then go grocery kami ng once a month. Propek. This is, alam niyo naman, aswang kami dito. Lalo talaga. Kita ko talaga sa inyo, ha? Hello guys! Good morning! Good morning pa. Morning. So, good morning daw. Hi, good morning. So, kami ay papunta ng dagat. Dahil day off ni Papa today. Si Hagrid is ayun na. Ulak pa. Ang sarap ng hangin dito sa labas. So, ayun. Ako may baon kami. Pero mamaya ko nalang ipapakita guys ha. So, alis na tayo. Tira na ako ng towel kasi baka maligo sa gilid. Pero lalakarin lang namin guys, malapit lang naman yung dagat. O yan. Ang laki niya pero ang liit ng kanyang ano. Oh. Ha? Okay. Sure ay. Hadlock ka ika. Oh. Dili mo. So ayan, dito na kami guys. Medyo public naman siguro ito. Si Papa si Papa dito. Alam na alam niya itong part na ito dahil dito siya nag-aaral no. Ayun buko. Ano ko, excited. Wala naging duck. Ya, mama. Duck? Oo. Si Papa. Dito, come. Come na. Dito na lang kami guys. Kulang kami dito. Ay, arak. So, dito na lang kami guys. Uy! Nilatag na lang natin yung ano dito. Kaya tsukay ko. Ha? Oh. Ligo na, ligo. Tanong sa Ligo na ka. So, ayan, dito lang kami guys para ano, medyo mainit ka lang kasi palabas na yung araw. Slipper. Which is good. Ayun na po, sleepy. Doon, ano para siya, marines fishing. Parang marami siyang mga isda dyan. Snorkeling da pa, no? O, dyan ka magsusnorkeling. Ayan, lapit pa ni Papa. So, snorkeling ka dyan. Ayan, o. Si Hagrid. Wala sa paso. Excited. Oh. So, ito yung mga, ano na nangyari. Ang cute, diba? Sa totoo nga na talagang liit yan. 150? Ay, bis. So, ayun siya. Yung ano ko. Kadjujebs lang. Laking bulas mo. Kuha water ka. Yan na, sinamahan na ni Papa. Tinaw kayo? Ligo ta pa? Diri Papa. Ito yung aming baon guys. Actually mga leftover to kagabi. Kaya wala akong vlog kahapon kasi fiesta kasi doon sa kanila mama. Hindi lang. Then eto meron kaming lechon. Meron ding tawag dito humba. Yun. Special humba ni mother. Ni mama. Yan. And then yun, kanin. Kanin. Ito yan yung aming special na may ano. Tapos eto, salad. Kain tayo guys. So ayan guys, pauwi na kami. So, si Hagrid, ayan, talagang enjoy na enjoy sa tubig. At saka si Papa. Ayan si Papa.
uuwi kaming basa dahil hindi kami dala ng damit. Malapit lang din naman yung bahay. Si Hagrid ayaw nang umuwi. Hagrid. Meron silang ano dito eh, marine fish sanctuary. Ang daming isda dyan, guys. Wow, bongga. May mga ano sila dito. Bongga. Boom. Bongga bells. Pabia collection. Si Hagrid. Oo. Dito tapos. Mama, meron po. Mama, nakita po. Huh? Boom. Bone? Stone man na. Lagi po, ma. So ayun guys, kami ay mga basang sisiw na galing sa dagat. Pero sasakay na kami ng ano, kasi basa kasi kami. Sasakay na kami ng Sa padjak. dinosaur, mama. So hello guys, ngayon ako nag-vlog kasi kanina, konti lang din yung vlog ko kanina sa dagat kasi talagang ano lang kami doon. In-enjoy lang namin yung mga kasi public yun na ano, papalo. Tapos, may mga tao kasi dumadaan. Kaya mayak mo vlog kasi baka biglang mawala yung aking cellphone. Kaya, ayun. At nagluluto ako ng ano ngayon, pork na sabaw. And then, yun. Pangit pa yung lighting. Hindi ko alam kung pangit yun. Basta kakatapos ko lang maglaba din. Kasi si Papa wala nga siyang pasok today. Pero mamaya is mag-grocery kami. Yung 1 month grocery namin. So, yan. Yun lang siguro yung mapavlog ko ngayon talaga kasi so yun lang guys, pagod lang talaga ako, sobrang pagod ako sa inaantok na nga ako eh. So yun. Hello guys, ako ay tatakbo ng pagkamayor. So yung aking outfit ay para akong tatakbo ng pagka-mayor. At papunta kami kina mama and then mag-grocery kami ng once a month. So we're ready. At yung aking mag-ama ay kukulitan. So ayun. Nag-ano lang ako, nag-makeup lang ako ng very light lang talaga. No? Sobrang light. Kasi talagang yun lang. Hindi lang tayo magmukhang pale. Pero ayun. Adios mi amor. So, hi guys! So, ayan, nagkaka-uwi lang namin galing sa pag-grocery. Talagang pagod na pagod kami. Talagang sobrang, tagal namin nakauwi. Pero doon lang kami nagkapunan kina mama. Babalik si mama na lechon, kaya yun, doon na kami nagkapunan. And, yun, i-haul ko na lang eto ngayon, guys, ang etong mga Actually, ayoko talagang mag-haul sa gabi kasi tingnan nyo naman yung, kuha niya, talagang iba. So, ayun. So, ayan guys. Pasensya na kung medyo na kay ni Papa. May ginagawa kasi siya. And, i-haul ko na ito ngayon kasi naghahanap lang ako ng magandang angulo. Alam ko makalat yung likod. Hashtag live. So, ayan. I-haul natin ito. So, this one is, nagkakalaga ito ng nagbalik kami ng 2,000 pesos. Ito yung one sa man grocery namin. So, medyo tinaasan namin kasi kailangan namin bumili ng mga pagkain, ng mga snacks, like sa mga bisita kasi nakikita nyo naman siguro sa mga ibang nakaraang vlog na maraming mga bisita talaga kami dito. Kasi diba alam nyo naman sa family, sa side ng family pa medyo madami talaga sila. So hindi pa kasama yung mga side ko doon kasi dami kong wag mo nang pumunta dito kasi wala pa akong hindi pa kami nakapag ready. Wow, pero yan, ito ko na lang sa inyo para mas maintindihan ninyo ang mga snacks. So, hindi para sa amin ito guys, para ito sa mga bisita na darating, para may makain sila, ganon. So, just in case lang naman na dumating sila na wala akong mailuto or what, or kasi minsan dumadating sila dito mga snack time. So, yun. Meron akong tempura and oishi na malaki sa amin. Di ba? Kayong Nova na dalawa. Naisipan ko bilhin, Propek. This is
40 pesos yung isang ganito. Kasi marami nga nagagawa kasi nito. And gusto ito ng mga kapatid niya. Mga snacks namin sa bahay before, ganito yung mga niluluto nila. Kaya mas okay to kasi yun nga, medyo madami talaga yung bisita. Malating dito pa sila. And then ito, lobster crackers. This one is 30 yata ito guys. Nakalimutan ko yung presyo. Nasa na yung ano. Pero ayan yung ano niya. Lobster cracker. Maliit. Ito is prawn crackers. Maliit lang siya. Gusto ko maluluto kasi pag ganito na to guys, tataba to, diba? Kaya medyo madami. Uwishi. Ayan, dalawa. Ito, para kay Hagrid, Jelly Ace. Ang laki kasi nito. Yum-yum choco pretzels, tatlo. Tig-isa yung mga bata, yung dalawang pamangkin ni Papa. Ayan, kay Hagrid. Ang boy bawang. Ayan, para dito sa mga snacks na mga like, mag-ready na ako ng mga pancake. Yun naman yung practice ko na ipakain sa kanila, pancake at saka bread na may peanut butter. So yun, toothpaste ni Hagrid, happy. Frozen yung itsura yung reaction ni Hagrid kasi frozen. Frozen yung ano niya kasi wala pang malakayintay. Yung Scotch Brite, medyo pricey yung Scotch Brite guys, pero tinry ko lang kasi napapansin ko yung sponge na ginagamit ko kasi yung Zim ata yun, na ano, ang bilis niyang maano yung ganito niya, hindi na siya dito, pag kinukuskus, hindi na siya nakakakuskus na mabuti. Kaya ito try ko yung Scotch Brite, ano yung difference niya. So let's try tapos ito naman is yung stainless steel. This is 40 pesos. Medyo mahal nga, 40 pesos. Pero, itatry ko pa din ano yung difference niya. So, try and error ako sa bagay na ito. Yun. Bili ako ng yung refill lang na dati puti. Wala ko nakita so yung Selver's one. Dati puti yung nakita ko. Kaya yan na lang. Ayan. Suka at tuyo. May toyo sa papa. Toyo. And then yung alam niyo naman, mga aswang kami dito. So, namin yung mga ketchup. Original ketchup blend. 51 pesos ito. Claro oil na 500 ml lang. Kasi may oil. May oil pa kami naman dyan. Hindi ko makita, be. Halime. Say hi. Hi, guys. Hindi ko makita. So, ayan, claro oil. Ito, extra na lang to guys kasi naubusan kasi ako ng onion. So, wala pang schedule sa yung grocery namin weekly. So, sinali ko na lang ito. This is, mura lang namin kasi siya. 17 pesos lang naman. At baking powder para sa pancake. So, hindi ako nakabili ng celery kasi walang celery dun sa Gaisano. So, 4 na San Marino para sa sandwich namin ni Papa. Just in case lang naman na gusto ko yung mga ganito guys kasi ilang days na pag puro busy sa gabi, kailangan namin ng agad-agad na makakain. So, ayan. And yung Ajinomoto na Vichin Car, 1 kilo. Kasi murang-murang yung sugar ngayon. 38 pesos lang ang kilo. So, ayan. 1 kilo na yung ilo. Iyan ko na siya ng white bread guys kasi ayaw talaga ni Hagrid yung whole wheat bread. Hindi niya gusto niya bet. So, ito may gardenia na whole wheat bread. So, ayun, ito 62 pesos yung white na whole wheat bread. I mean, yung white bread. Mas pinipili ko itong ganito kasi malaki kasi siya. And, plano kong mag-freeze ng ganito. Yun sa mga southern na, yung gusto kong i-apply. Kasi, sobrang busy talaga kami guys. May mga days na busy at least. Or may time na sa lunch time, nahihirapan akong, tinatamad akong magluto. So, at least, yan, pwedeng yung, burger bun, kasi yung burger bun lang sa binili ko for sa aming hapunan is nagamit ko nung may pumunta yung mga kapatid ni Papa dito. So, yun yung pinakain ko sa kanila, lagyan ko ng egg. So, kaya bumili ko. Mura lang naman to, 24 pesos lang to guys. Murang-mura lang talaga to. Ito is, talagang ito-try ko din na kasi napapansin ko yung mga pambahay namin, hindi na siya ganun ka like mga shorts, hindi siya ganun kalinis, hindi siya ganun ka kasi iba ko talaga yung time. So, hindi to sponsored video, guys.
Pero, itatry itong Tide kasi ang Tide kasi ginagamit ko talaga sa maputi. So, yung mga pandikulor is yung mumurahin lang talaga na sabon. Iba. And then, eto, back to Zonrox na malaki kasi plano kong tipid-tipidin na lang kasi may CR pa kasi. So, para magagamit ko na sa CR, sa bowl. Meron din akong, tawag dito, bulbo ni Hagrid. This is 30 pesos. 30, magkano ba to? 40 pesos ata ito. 40 pesos. So, eto na lang yung bili ko kasi meron pa naman ako yung panghang niya. Ipapalit ko na lang to. Ito yung favorite namin, yung Sonicare na mini cotton buds. Actually, wala itong ganito noon. Yung mga mini cotton buds na talaga is yung sa Farlene, yung sa pang baby. Yun yung gusto ko kasi parang talagang nakukuha yung mga niya dumi sa tenga. So, ito, this is mini tip. Bago to sa Sonicare eh. Ito mga ito. Pero, ito na yung ginagamit ko. Ito sa plato. Kasi ito naman yung kinagisnan ko. So, sabi ko, back to basic na lang ako sa sabon. Kasi parang hindi, madaling maubos yung sa sabon kasi sa plato. Tsaka ko bulang-bula talaga. And, yun. And Fujisan, this is 120 pesos, 3 pieces na malalaki na bar. Then itong eco bag na trash bags, economy trash bags. Akala ko 25 lang to guys, yun pala 40 pesos pala to. Pero ano naman siya, 25 pieces naman. So reasonable price din naman pala. Is lufa, di ba lufa ito? Lufa na pang colorful bag. Pero ayan, 12 pesos lang to. Ayan, 12 pesos, hindi nyo makita. Ito bra, alam nyo bang hindi ako bumili ng bra hanggat hindi ako nasasaktan sa aking mga lumang bra kasi lumalabas na yung mga lumalabas na yung kanyang mga dito, yung kanyang mga wire. Ang sakit na sa ko, sabi ko kung hindi talaga lalabas yung mga kung hindi ako nasasaktan, hindi talaga ako bibili. Pero ayun, bumili na ako. Kasi lang naman, 115 pesos lang. Pang lang siya. Lang talaga. Pinakita ko talaga sa inyo, ha? Pero alam ko naman mostly sa ating mga babae naman. Alam ko rin ba yung mga lalaki. Pero, sis, ano ba yan? So, ayan, isang bra. Isa lang naman yung binili ko. Kasi meron pa naman akong nagagamit talaga. And then, shampoo. Mas favorite ko ito ngayon yung Sunsilk na parati kong ginagamit. Ina-alternate ko kasi talaga siya. Green kasi ito na mabilis yung pagkakawa ng buhok at saka itong Sunsilk na isa para hindi masyadong mag-oily yung aking buhok. 135.50 cents yung Dove. So, ano to? Meron itong coconut milk. Ayan. Medyo 100 din yung binatid ko dito, pero okay lang. Meron pa namang extra kasi yung iba hindi naman natapag, hindi naman siya talaga sakto sa nakabag. Itong acetone kasi walang malaki, so ito nilang maliit yung binili ko. 7.75, medyo mahal siya, no? Wala kasi natira, ito lang talaga. Kasi ako lang talaga naglilinis sa kuko ko. Once in a blue man ako nagpapalinis ng kuko guys. At saka, yun, hindi naman ako nag sa kamay, sa paa lang. So, yun, once in a blue muna talaga. Bihirang-bihira lang pag talagang bet ko lang. Pag, wala. So, ever since naman, ako lang talaga yung tapos, ito, Sand Shop. Cologne, 26 and 25 kasi naubusan ako ng yung cologne ko. So, yun, eto na lang. Wala pa akong, hindi ko pa siya kasali sa budget yung mga pangpaganda, yung mga pang charbalu. So, yun lang. Nabili ko lahat. This worth 2,000 pesos. So, medyo, inanuhan namin ng konti kasi nag-a-adjust pa kasi kami ngayon. Actually, may juice pa sana ito. Pero hindi ko na sinali kasi ang mahal ng juice ko naman. Sobrang mahal ng juice guys. Kaya sabi ko, okay, pag-iisipan ko muna kung ano yung alternative na pwede ko ipalit dun sa kasi pag soft drinks din medyo mahal, medyo pricey. So let's me, pag-iisipan ko muna kung ano yung mga kasi ginagamay ko pa kung ano yung mga, like pag may mga bisita kami, yun lang yung problema ko. Ano yung pakakain ko sa kanila. So, eto, practice. Kasi noon naman kasi sa bahay, sa kabilang bahay,
hindi kami masyadong may mga bisita. Kasi syempre, nasa isang bahay lang naman kami. And then, ako lang, si mama paminsan-minsan lang pupunta si mama sa bahay. Kasi mostly, ako talaga pupunta sa bahay nila. Kasi busy si mama sa tindahan niya. So, pero ngayon, nakalipat na kami. Sobrang, meron talaga mga bisita na, alam mo yun, mga unexpected. Like, basta, yun. Yun yung mga, inaano ngayon ni Papa. Di ba pa? Oo. Sagot, Sarot. So, yun lang guys. I hope you guys enjoy. At follow nyo pala ako sa Facebook, Instagram, Ourfamilybudget. And, see you in the next video, guys. Babush! Babush, babush. Bye pa. Bye pa. Bye. Okay, tabud, uy. Bye. Kasuplado. So, yun lang guys. Babush. Huh? Nanga, okay, approve. Dili approve.